Ah, magandang hapon po mga kababayan. Dito po tayo ngayon at magbibigay tayo ng isang kuro-kuro na kung saan ito po ay katotohanan na sana ay makikita ng mga botante ng mamamayan na magiging basihan kung ang isang kandidatong ito ay dapat pa ba nilang iboto o hindi. So ito po, ang kandidatong tutukan natin ay bawat isa ay to bibigyan natin ng todo na informasyon ayon sa kanilang mga pagkatao. Kailangan alam ng bayan ko anong ginawa nila nang sila ay nahalal, anong mga reputasyon nila at kung dapat pa ba ninyong iboto na ang mga ina nilalahad ko ngayon ay mga kandidato na dati ng senador pero uulitin pa rin ulit, natatakbo pa rin ulit. Kumbaga, ang tanong diyan ano pa ba ang kanilang hindi nagawa sa panahon ng sila'y ginawang senador at mga na naman uli na gagawa. Ano pa bang pangako ang bibitawan nila? Gayong senador na sila, hindi pa nila nagawa. Yan po ang napakatindi. So ngayon, ano naman yan ang mangyari niyan kung ikumpara mo sa kanilang mga ugali? Alam niyo po, sa lahat ng mga klase ng posisyon sa pamahalaan. Ang kagalingan o kasamaan ng isang opisyal ng bayan sa kanyang pag paglilingkod ay nakabase po sa totoo lang buhay sa kanyang ugali. Ang ugali po kasi ay hindi nawawala. Kung ugaling kawatan, yun, hindi na mawawala talaga yan. At ang problema pa naman sa mga kawatan ay magaling po sila magtago ng pang nanakaw nila at kayang-kaya po nila ng ebidensya ay maitatago. So ngayon, kung ganun po, kagaya kay, kay Jing Kapil na mayor ng uh, Purak Pampanga, magaling magtago ng ebidensya. Bibili siya ng sasakyan, ipapangalan sa iba. Bibili siya ng mga mansion, ipapangalan sa iba. So ganun po yun ang mga sitwasyon dyan. Hindi lang siya nag-iisa. Lahatin mo na lahat ng politiko. Kahit pa po lahat ng mga politiko ng mga congressman dyan na magagaling magtanong sa mga resource speaker, magtatanong sa kanila ni Alice Go, si Cassandra Leong, magtatanong sa kanila ni Harry Roque, sa lahat ng mga pinakontempt nila, akala mo magagaling at malilinis ng mga congressman. Take one point, ah. ito si uh, Pastor Benny Abante, Abante Forever. Meron siyang Cadillac na 18 million. Saan niya kinuha ang pera pambili niyan? Meron din siyang Mercedes Benz. Saan niya kinuha ang pera pambili niyan? Kaya ba na niya kanang sahod? Sa totoo lang, sahod ng isang congressman sa isang buwan ay kukunti lang at pwede mo papalaki kung isasama mo ang mga allowances at saka ibang gastusin na ibubulsa nila. So halos isang milyon kada buwan ang sweldo nila. Akala lang hindi swildo kundi sweldo, kasamang allowances at paggastos. So kung ibubulsa ng congressman yan, ay talagang may ibubulsa nila. Pero ang tanong ko, 18.8 million ang isang kadilak na brand new na ginawa mong ginawa mo pang ano uh, bulletproof yan po ang service ngayon ni ni Pastor Benny uh, Abante na congressman sa Manila 6th district So, ang galing niya magtanong, di ba? May mga pagmangkan pa. Eh, ikaw, magsabi ka ng totoo. Eh, ang problema sa kanya, hindi niya maitatabi na siya mayroong 18.8 million na kadilak. So, saan niya kinuha niyo? Tapos ang kanyang sinturon, aba, Louis Vuitton, na tag 40,000. Ang kanyang relo, isang million na Rolex. So, ang kanyang Mercedes Benz pa, ang dami pa. So saan inyo ba kinuha ito? Nagtatanong po ako, Congressman Benny Abante. Saan mo ba kinuha ang mga ito? Nagtatanong din ako kay Congressman Jewel Chua ng Manila. Nakikita lagi ang iyong Rolex na rilo na 1 million ang halaga. Saan mo ba kinuha ang pambili ng Rolex? Ha? At nakikita ko rin dyan si Congresswoman Stella Marie Kimbo ng Marikina na ang iyong mga OOTD or uh, outfit of the day mo ay puro lahat branded. Grabe kayo. May mga kwintas pa kayo mamahalin, mga bag na mamahalin. Saan kayo kumukuha ng pera sa ganon? Kung, kayo, kung totoo siya ang sweldo ninyo, ay kung totoo sweldo, mga 200,000 a month lamang. O kagaya na kay Cadillac ni Bene Antiport, na Bene Antiport, na Bene, ano, Bante, kung tag 1 million ang kanyang kikitain sa kada buwan, kailangan mo ng labing walong buwan o labing siam na buwan para makabili ka ng isang kadilak. Labing siam na buwan na sweldo. Isa na galing yon. Ibig sabihin, may others na pinanggalingan. Kaya kayo po, bago kayo magtanong magpa-contempt, ikaw pa mabilis kayo mag-Mr. Contempt. Mani-mani pag grammar mo. Marami kayo dyan mani-mani, pati si Dan Fernandez. Salita kay with regards, with regards. Ulitin ko, mali po sa grammar ang with regards. Ah, ang tama na pagsalita, with regard. Pero kung gagamitan nyo na word na as, yun, pwede gamitin nyo as regards. Pero kung magtagalog na lang kayo, with regard, pag sa usapan, with regard to your land, dapat eh, tagalogin nyo lang. Kung ang pag-usapan ay inyong lupa, tagalogin nyo na lang. Pa-English-English ba kayo? Mali-mali pag-grammar nyo. <clears throat> So, ito ngayon, ang binabanggit ko, huwag nyo na pong ibuto ulit ito. Ito naman si Dan Fernandez, ay Mr. Pogi, ay halata na siya na ginagawa niya sweetheart si Cassandra Leong. Bilyonaryo kasi. So, kukunin niya yung pera niya ni Cassandra Leong. <laughs> Mr. Dan Fernandez, totoo ba yan? <laughs> ay, tapos nga, baka magalit sa iyo si ano, si ibana Alawi eh, alam ko may anak ka doon eh. O, oh, kasuhan mo ako ng libel kung gusto mo. Basta patunayin ko may anak ka kay iba na alaw eh. O, oh, ano pa? Kayo-kayo mga kongresman dyan, sa totoo lang, ang hirap sa inyo. Lumalabas kayo na kayo ay mabuti. Ang inyong mga tinatanong. Although natutuwa kami kasi pinakapakuntip ninyo na lumilitaw mga kriminal. Ang dami na kuha natin. Pansalamat ko siya palakpakan sa inyo sa dahil ginawa nyo yan. Pero mas magaling pa yung pakayo kay, kay si Lito Lapid kasi si Lito Lapid, kumikita na, hindi pa nagtatanong. Sino pa ibang magagaling dyan? O, naalala ko tuloy, ang galing magtanong yan. Si Jinkir Luis Tro, believe ako dyan. Kasing galing niya si Johnny Pimentel. No? Congressman naman ng Surigao del Sur. Si Jinkir Luis Tro, 2nd District ng Batangas. Tagabayan ng Mabini. Asawa niya sa ni Kuya ni Mayor uh, Luis Tro diyan sa bayan ng Mabini. Ang galing na magtanong, kaya lang nawala yung respeto ko sa kanya nung sumigaw siya na uh, bumabaha ng ayuda galing kay Romualdez, palakpakan. Ay, nako. Wala talaga kayo sa totoo lang, wala akong respeto sa lahat ng kongresman. Kaya kung bakit ayoko ring tumakbo ng kongresman, tatakbo na lang ako senador. At siyempre, wala akong pambigay na pera sa mga butante na humingi ng solicitation, which is very common sa mga lokal na election. At least sa kandidatura ko sa pagkasilado, magla-live lang ko araw-araw, yun na lang po ang gagawin ko. Kasi wala naman akong pera talaga. Hindi ka gaya ni Lito Pero tutok tayo kay Lito lapid. Ano ba talaga meron kay Lito Rapid? Huwag na huwag niyo po siyang ibuto. Pakiusap lang. Kahit hindi nyo na ako ibuto, basta huwag lang ibuto si Lito Lapid. Ganun lang ako kasimple. Unang-una, marami sila dyan, pero pag-usapan natin muna si Lito Lapid. Ano ba ang meron kay Lito Lapid? Bakit hindi dapat siya ibuto? Unang dahilan, wala po siyang tinapusan sa hindi siya nakatapos kahit anong edukasyon. Hindi ako sa nanlalait sa mga tao na walang edukasyon. Pero nagiging unfair po ito sa mga Pilipino na nakatapos hanggat naging doktor, naging abogado, naging latlat -lat na at mas matalino pa ng dihamak pero hindi man lamang nabibigyan ng pagkakataon na magiging isang senador para maibahagi niya ang kanyang malalim na pag-iisip para magiging mabuti at maginhawa naman ang maging resulta sa buhay ng mamamayan dahil sa kagandahan ng batas. Ano bang batas na ginagawa ninyo? Batas puro ayuda, pagpagawa ng ayuda. Lito lapit mahiya ka naman sa tatay, nanay mo. I-withdraw mo ni kandidatura mo. Nakakahiya ka talaga. Unang-una, marami ka ilang beses ka ng senador, mag-18 years, 12 plus 6, mag-18 ano mag years ka na. Ano bang nagawa mo? Sige nga, ang isang senador sa ngayon, kasama mga allowances, latlat na, ay kumukubra, kagaya kay Robin Padilla, kumukubra kada buwan ng dalawang milyon. Kinukuha yan sa pera ng tao na binubuwi sa bayan. Hindi ba kayo mahiya? magartista artista lang kayo. Alam ko, wala kayong kinikita sa artista. Kaya kayo nag kaya kayo nag, ano, nag, nag, nag at hindi sapat ang kita nyo sa pagkaartista kapag kinumpara ngayon kung ano meron kayo. Kaya aking, aking inaalaala si Madam Miriam Santiago. May Madam Miriam Defensor Santiago. Sabi niya, Res Ipsa Locator. Ano yan ibig sabihin sa Tagalog? Sa Tagalog, ang transaksyon mismo ang mag, ang sa ang tanging ang tanging ebidensya na magpapakita. Rest if sa the transaction speaks for itself. Ang transaction mismo, ang transaction mismo nagsasalita kung ano ba siya. Okay. Ngayon, ang dami, dami ng mansion. Ito yung transaction, ito nang resulta. So the result, the end justifies the means. So ang end dito is may dalawang mansion si Lito Lapid sa USA, sa Las Vegas. Di ka, may, hindi may 20 million ang halaga ng isang mansion. Na nabisto ito nung nahuli ang kanyang misis si Marisa at uh, Tadeo Lapid ay nahuli sa, ng FBI doon sa Amerika. At napilitang magpensa. Nahulihan siya dahil sa sobra $10,000 ang kanyang mga hawak na transaksyon. Kaya hinuli siya, hindi mapaliwanag kung saan ang galing. At nang galing yun sa mga kinita ni Lito Lapid sa panahon ng siya gobernador ng Pampanga at kinita niya po ito 1 million pesos a day. Kada araw kinikita niya mula sa lahar. Kuwari, binibigyan niya ng permit. Ang quarry katumbas ng 1 million na kinikita. Kinasuhan siya dyan. Kinasuhan siya dyan ng pumalit na gobernador. Pumalit sa anak niya na si Father Ed. Si si Abong Ed. So, ngayon, pag nang naging senador ka, marami ka pag kinukuha. So, ngayon, dalawang mansion mo na matindi. Pero bago mo nabili yung mansion, hindi ko lang alin ang nauna. Nakakuha ka ng dalawang mansion sa Amerika, may isa kapag mansion, 2005. Binili mo ang isang mansion din dyan sa loob ng Phil Invest. Phil Invest sa Quezon City. Batasan Hills. Nung ikaw ay gobernador, malaki kinikita mo. One million a day sa lahar kwari. Pagkatapos dyan, patayo ka pa ng mansion dyan sa Purak. Pagkatapos sa Purak pa ba patayo pa isang mansion pa ulit sa Purak. Hindi ka pa na kontento, bumili ka pa ng isang mansion mahigit 20,000 o 16, 16 million. Diyan sa Angeles, Pampanga. Nung balak mong tumakbong mayor ng Angeles City. Alam mo, Lito Lapid, hindi ka naiba sa ibang kapampangan. Si Gloria Macapagal Arroyo, si Bong Pineda, si Nanay Pineda, si Dennis Delta Pineda, Ah, marami pa diyang ibang kapampangan na sinisira nyo lamang ang pangalan ng kapampangan sa buong mundo. Dahil kayo nga kapampangan ay nagnakaw, dinala nyo sa kahihiyan ang inyong mga kabalin. Hindi rin na iba dyan si Jing Kapil. Si Jing Kapil, magaling. Lahat sila magnanakaw, kagaya kay Jing Kapil, talagang magagaling magtatago ng nakaw na yaman. Siyempre, bubili ka ng bahay, ipangalan mo sa iba. So, sabihin mo, wala kang ebidensya na ako ako'y nakabili ng bahay. Na bahay ko yan. Bibili ka ng sakyan sa pangalan ng iba. Sana all sila lahat. Hindi lang kasi Jing Kapi nag gumagawa niyan. Pero matindi talaga ito si Luto Lapid, ang kapal ng mukha, pinapakita pa na sa kanya. Paano mo i-justify yan? Paano mo ipaliwanag yan na iyo yan? Kaya sa totoo lang, kami bago mag umpisang eleksyon, naghahanda kami magsasampa ng kaso na unexplained wealth. Sa iyo, laban sa iyo, Lito Lapid, laban din sa iyo, Mr. Jing Kapil. So, yan po ang aking ano, ang aking masasabi. So, anyway, mabilisan lang ito. Uh, magandang hapon po, no? Uh, magandang araw kay Mr. Walden Berry, isang uh, musikero na matindi at kumikita silang pamilya niya sa musika. So, uh, uh, shout out lang dyan, pati kay Beulie na misis mo, pati sa anak mo na magaling kumanta na champion dyan sa tawag ng tanghalan na nandoon ngayon sa Malaysia. So, anyway, ano pa ba ipakita ko dito kay Lito Lapid? Ito, iyon e ang mga resulta ng kanyang kinita. So ngayon, ipapakita ko naman ang record ng kaso na sa kanya. Ha? Ang kaso niya po ay ito. Isa-isahin natin. Sa fertilizer punch scam, may kaso rin siya. Ang kaso niya sa fertilizer punch scam, na kung saan kumakukonvict kung siya, ay makukulong siya kahit hanggang tingnan natin kung hanggang kailan kung ano bang kinaso sa kanya. O ito, makikita niya, 728 million fertilizer pan scam. Ibig sabihin, plunder yan. So, habang buhay na pagkakulong yan, ito, ang kasong ito ay dinismiss ng Sandigan Bayan nang nagsampa ng motion si Lito Lapid na ibasura dahil daw na labag na ang kanyang karapatan pang konstitusyon na dapat mabilis ang pagtakbo, pag-inot ng kanyang kaso. Pero, na-dismiss nga na sa Syndican bayan, inapila naman ang ombudsman sa Supreme Court at binaliktad ng Supreme Court at inutos sa Supreme Court na hindi dapat i-dismiss at binalik. So, nag ito sa kaso na sinampa noong May 2, 2011 ng Task Force Abuno na nagsampa laban sa isang ilang mga provincial official ng Pampanga. Lalo na si Governor Manuel Lapid. Kasama ng official ng Malayan Pacific Trading Corporation at si Department of Agriculture, Basque Macro Micro Fertilizer Resources. So yan po ang isa sa mga kaso nila. So ang iba pang kaso niya ay itong quarry. ha, ah, ito, pakingit-kitingnan nyo, quarry, base sa quarry. Ang laki kaya ininakaw niya, 3 billion po ang ninakaw niya sa quarry. So, ilang taon ba siya naging Syam. So, kada taon ay 300 million. So, sa isang term, 1 one, one billion ang kinita niya. So, pag 1 billion ang kinita sa isang taon sa tatlong term, 3 billion ang kinita ni Lito Lapid. Ayan po. Fertilizer panscam scam. Dito tayo sa kwan. Sa sa quarry. So iyan po ang ang kinasuhan siya ni pa, Father Ed Panlilio, na gobernador si Father Ed Panlilio. yan, ha. Ah. Ang kaso ni Father Ed Panlilio over 600 million quarry income ay binulsa ni Mark Lapid sa kanilito Lapid. So iyan ang kasong yan. Pari pa mismo na naging gobernador ang kumasok pa sa para pa sa inyo. Sabi naman ni Padre Panlilio I filed the plunder case against these five former public officials to seek justice for our kabalen, who after being displaced, killed, hurt, and impoverished by the eruptions of Mount Pinatubo in June 1991 and the following lahar blows had been deprived of basic social services. Alam mo, maraming mga kapampangan ang namatay sa lahar. At ang mga dugo nila ay inalay nila dyan sa lahar. Tapos pagkakitaan mo lang ng billion-billion, Mr. Lito Lapid. At may isa, isa ka kaso dito, oh, dinismiss na lang ng ombudsman sapagkat teknikalidad. Itong kaso ito, iangat natin. Panay corruption ng kaso mo, Mr. Lito Lapid? O, oh, ombudsman drops two cases uh, binasura na lang ng umbusman ang kaso. Ang rason ng ombudsman, ang kasong ito ay one first case na dalawang kaso. The first case involved 104 million 40 hectare land in Barangay Maimpis ha, uh, sa San Fernando, Pampanga, where the other involved land alleged failure of lapid to liquidate 2.6 million in cash advances. Sa order ni Anyano Deserto, alam mo, kung buhay pa si Anyano Deserto, ang masabi ko lang ay corrupt din na the ombudsman nito. Ay, inum, eh, in, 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 ano niya, dinismiss niyang kaso laban kay, ano, kay Lito Lapid. Pero anyway, sinabi ng Ombudsman Director Emilio Gonzales, isa, isa rin ito si tinanggal pag Ombudsman, said that the 40-hectare property was acquired in November 1977 during the previous term of Lapid. As such, Gonzales said his re-election during the May 1980 election operates. also. so, naswerte lamang pala siya. So, convicted siya, pero dahil sa na reelect siya, parang pinapalagay lamang sa batas na siya ay pinatawad na ng mga butante. Unfair. Pera ng bayan yon ng buong Pilipinas, tapos kapampangan lamang nag-elect sa yon na maging gobernador, acquitted ka na kagad. Actually, Anyway, yung doktrina na yan ay binaliktad ng, na, ng Court of Appeals at yan na binaliktad sa kaso ni Binay, si si anak anak ni Binay, ni Junjun Binay. Kaya naging kunbi, kaya naging ano. So anyway, ano pa bang ibang kaso ni Lito Lapid? Pakita naman natin siguro natin yung some of the mansions ni Lito Lapid. Ito, ipakita niya itong pinakabago ng ni mansion niya. Eh sa purak din ito. Ayan, tingnan yung mansun niya. Yan yung mansun niya yan. Yan yung uh, pinakita ni ano ni pinakita ni Bernadette Sembrano sa kanyang uh, live. So ano pa bang iba niya? Ito naman sa sulat naman ng 2012. Uh, basahin natin yung yung sinulat no ni Juan ni Eileen Eileen Tordesillas. Sabi niya, akala kasi ni Lapid dahil mahalaga ang boto niya sa impeachment kay Corona to impeachment. Hindi siya gagalawin ng administrasyong Aquino. Basta ibigay lang niya ang kanyang buto sa pag-convict kay Corona. So ibig sabihin kay Noynoy Noy Aquino ito na time. Hindi natin alam kung tama nga ang akala ni Lito Lapid. Dati kasi nakalusot siya. <clears throat> Nagsumbong na dati si dating Tourism Secretary Alberto Lim kay Pangulong Aquino tungkol sa hindi ka na na mga ginagawa daw ni Mark Lapid, anak ni Senador Lito Lapid, na dating gobernador ng Pampanga. At ngayon, at hepe ng Philippine Tourism Authority. Ngunit sinabihan si Lim na huwag galawin si Mark dahil kailangan nila ang buto li Lito Lapid sa pagpasa ng batas na ipagpaliban ang eleksyon sa Autonomous Region for Muslim Mindanao. Ganun nga ang nangyari, hindi ginalaw si Mark at nakuha ng malakanyang ang buto ni Lapid sa batas tungkol sa arm. Noong Enero, bumalandra sa balita ang pagkahuli kay Marisa Tagli Lapid, asawa ni Senador Lito Lapid, ng mga U.S. authorities sa Las Vegas dahil nagdala siya ng $50,000. Saan kayo nagkaling $50,000 niya? gan magkano isa million sa peso? I times 20 mo ha, times 2 that is 100,000. Times 0 so magiging 2 million. 2.5 billion pesos ang nangyari. So sobra dalawang million 'yan sa Amerika kasi hindi pwede ka lang magdala ng 10,000 at hindi ka tatanungin. Pero kung sobra, 'yun huhulihin ka na. Lumabas na ang warrant of arrest ay iniro 2012. 2012. Ito yung warrant of Marisa Asawa ni Lito Lapid. At ngunit, noong November 2011 pa pala, nangyari yung nahulihan si Marisa at uh, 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 Tadillo Lapid. Tadillo ba? Tagli. Yung $50,000. Ang dineklara lang niya ay $10,000. Ngunit, nahuli ng mga Amerikano ang tig sa $10,000 10, na itinatago sa kanyang mga medyas. Aba ah, talagang magnanakaw doon? ang tag $10,000 tinago sa mga medyas, talaga magnanakaw talaga. Itinago niya sa medyas na kanyang suot. At ang $20,000, itinago niya sa loob ng bag na nakabalot sa tela. Iba-iba so, ang palusot ng mga lapid. Sino sinabi ng senador na nagpapagamot daw si Marisa, meron din nagsasabing pambayad daw ng tax dahil dalawa pala ang bahay ng mga lapid sa Amerika. Meron din naman nagsabi na bibili pa raw sila ng isa pang bahay. Dito sa Pilipinas, ang dami ring ari-arian ng ang senador na kilala bilang Leon Guerrero na kabili ng, nga siya ng 15 million sa bahay sa Magallanes Village sa Makati matapos siya matalo sa pagka-mayor laban kay Jojo Binay. Mukhang malaki ang kinita niya mula kay Mike Arroyo, asawa ni Gloria Arroyo at dating pag-court chairman Efraim Hinueno na siyang sponsor. Pinagtawanan ng marami silapit dahil hindi matalino. Ngunit mukhang marunong siya kaysa karamihan sa ating sabi mo lang na tawag lang ako. Nag-live like lang. Patapos na rin ako. Na hindi matalino ngunit mukhang marunong siya kaysa karamihan sa atin dahil sa ang yaman-yaman niya ngayon. May bahay din siya sa Baguio. Nandun din siyempre ang Lapid Bansyon sa Purak. Pampanga sa gitna ng 50 hektarya niyang lupain. Nang magbutuhan ang mga senador kung ipilit ng buksan ang dollar Dollar ni Corona, Chief Justice Corona to ha, siya na buksan dahil yan ang gusto ng Malacanang. Inaasahan daw ni Lapid na hindi imbestigahan ang kanyang mga kayamanan. Hindi yata nakakatawa itong sitwasyon. At okay, next is ano ang gagawin natin ngayon? So, ito yung papakita ko lang sa inyo yung uh, balita tungkol sa pagbili niya ng mansion sa Angeles City So saan ba tayo Ito Siguro na hiramin ko itong ano. Ipakita ko sa inyo yung bahay niya sa isa sa bahay na dalawang bahay niya sa Las Vegas. Mansion Ito na, Dali lang. Dali lang. Dali lang. Cancel. Ito. Ito na. O, oh, ito po ang bahay niya isa sa Las Vegas. Dollars yan. Ha? Dollars. Ayan. Ayan. So, ibig sabihin, ang tanong ng dyan, ladies and gentlemen, ibuboto niyo pa ba siya? Na gano'n na nga nangyari? Ang bahay niya binili sa Angeles City, 16 million ang halaga. Nako. So, hanggang dyan lang muna tayo ngayon, mga kaibigan ko, at bahala na kayo mag kung anong gagawin niyo sa kanya. Pero, kahit hindi niyo na ako iboto, wag niyo lang siya iboto, Ganun lang ako kasimple. So Salvador Espinosa, one of my senators we vote in 20. Pero mas maganda iboto nyo talaga ako para mas maganda ang laban natin. Anthony Ayma, laban ng senator Kausing Cassandra uh, DC, na bago ba ang buhay ninyo na magpagkarni ng Pilipino nagmula na naging senator dito lapid? Aba, napugo lang, nagago pa. <laughs> uh, no, to I mean, go ba to? Marami sila ayaw. Isa-isahin ko sila lahat mo. Elisa Felix de Bibina, expose pa mo, Ratone, pa magiging aware ang mga tao. Tapos sa uh, Pat Bonifacio, ang hirap kasi umasa sa hostisya ng tao kasi bunubuto at bumubong tao. Anyway, uh, bahala na ko siguro, no? Yung anak na yan ni si Senator Rapid kay Melanie, pinapabayaan lang niya, nagkalat-kalat lang sa Amerika. So, Johnny Port Fernando, ingit lang yata uh, kasi mas mayaman si Lito kaysa sa Ay, isa pa itong walang kwentang utak na to Johnny. Johnny Port Fernando. Saan ka ba isinilang? Sinilang ka sa ahas ang nanay. Fred Idubas, baawa kay sa Pilipinas yung mga senador Lapid, Robin, Bonggo, pang dekorasyon. Mikoy, katoto. bit kita pagka senador along with Marcolita and Duterte. Salamat Mikoy. Pres Perez, kaya pag nakaupo ka na ano po kay senador ay i-audit lahat. Yes. Um tama, salamat po kayo sa lahat ng mga kabalingko. maya pagat panapon. Nicolas Santiago, ikaw ang hindi naman namin iboto. Wala ka mo pa problema. Ang mga tao kagaya mo, mamili ka ng iba kung huwag lang sila tulapid. Kaya Nicolas Santiago, para ka na rin, nag, ang tawag dyan, sa ano, para ka nag-suicide sa ginagawa mo sa buhay mo. Para sa kayo ugali ata ni Kyril J. Dibso sa Ablasi. So anyway, Edmond Lucina, kahit hin, kailan, hindi na ko binoto yan. Kenneth Calder, good afternoon, Atorne Toto. Waldenberry, maraming salamat, Atorne, sa bati mo. Appreciated so much. Ivy Grazia, good afternoon. Dali Jimenez, good afternoon. John Picaldo, good PM. Uh, Baldwin Berry ulit, YMCB Channel. Jorofino, tapos si eh, Anselmo Broni, Yapi Romel Bengson, Judy Batan, Francisco Antonio Mabunga, si Jenaida uh, Malikudan. dua <clears throat> Alice Duwadua, du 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 Aduwadako, Pilayo, ang mga butante kasi yung bubo walang alam gumawa ng batas binuboto tapos berhi niya ebanghelyo ni minsan hindi ko binuto yan Fernando Ferdinand Soba hindi manalo yan si Leong Guerrero Vilma Cañete Mary Grace Santos grabe na kasama ng proseso uh, ah, grabe na kasama ang proseso sa pagboto para pagmanalo pa siya ah, Perez Perez Leticia Cano Cano Ramos Jigiriarte Mary Grace Santos na Rafael Bill Cañete Jorfino, ay claro, Pen Fernandez, Fernando Rafael Fernandez Cuervo, di klaro, kasong probinsyano, Renato Requillo, Maayong Buntang, Maayong Hapon Abula naman pala to, uh, Helen Bagyo at Alingarong, Kanimil na Talaugon, Bon Ryan, Liz Pragada Tindok, Liz Valdez, Ping, Lack, uh, Ping Flores, Regin Ford, Yugo Sipi, uh, at Yours, Yugo tapos Francisco Uy, tapos Nancy Sinisa, Helen Bagyo, kaya Jenny Sinisa, siguro lahat, di, uh, Mami Mamsi, lahat Michael Castro, Jun Kabinbin, magandang uh, gabi, uh, hapon, Helen Bagyo, Brillata Ahinos, uh, Jimmy Aripagita, uh, si Siandro si, Andro lahat kayo nag kandidato, kumandidato, kumandidato po kayo, alang-alang sa bayan. Kasi pag hindi kayo kumandidato, para nyo na rin hinahayaan pinapayagan na ibibenta niyo ang inyong kinabukasan sa mga politiko din sa kani-kanyang bayan ninyo na paulit-ulit na lang na nananalo. Kaya pakiusap please. Kung sino man tatakbo, pero pangako ko tutulungan kayo ng bunyog. Ganon pong aking hiningi sa inyo. Kaya para sigurado kayo na may kirong pagbabago, iboto ay mga bago. Ganon lamang po. Kasi puro recycle ka. Sabi ni Fortunato Jose, yung recycle po ulit-ulit tapos inuulit-ulit yung kinabukasan natin sa kasamaan na napupunta. So Sam Galdiano, Berinya Bunaw, uh, Kiko Maan, tapos Claro din, okay, Francisco ang um, kampo mga labdan, Makarini, uh, na, na ilito, <laughs> Region okay, yan din dyan na muna tayo at magandang hapon po sa inyong lahat. Babalik po po ako mamaya. Magandang hapon! ltunapin